Yo, yo, yo! What's up guys? So, panibagong video na naman po tayo at ngayon po ay nasa biyaheng Urdaneta to Binalonan po tayo. So, first time ko lang po mag-vlog ng nagda-drive kasi gamit na po natin yung chest mount phone holder po natin. At ayan guys, yung kanyang itsura, medyo stabilized pero naka-timelapse kasi kaya ayan, medyo magulo pa rin. Pero yung focus kasi ng phone nandyan sa harap ng motor, ayan, hindi po yung lugar talaga. Kaya ayusin ko po next time. So, ayan, in-explore ko pa lang po kung paano mas matinong gamitin. At 9 minutes nga lang po ang ating travel. Pero yan, 1 minute lang sa video, ay magto 2 minutes pala. So, pumunta po ako ng Bible School. At meron po tayong klase doon. Kaya, ganyan, diba? Ang ganda pala tingnan tong mga ganitong pagpo-vlog pag nagmo-motor. Siguro may manonood din naman kahit paano. Ayan, para ma-video natin yung mga pupuntahan pa po natin. At ayan na nga, dito po tayo sa Binalonan at dito po na Bogbog Berna. Ayan, sa lugar po na yan, harap po ng palengke. At ayan, medyo malapit-lapit na po tayo sa FTC. At ayun guys, nakakamiss po dito sa lugar na to. Nilalakad ko lang po ito noon pag pumapasok, tapos pupunta kami ng palengke. Ayan guys, so nakakamiss lang po yung mga panahon na yun, nung estudyante po tayo. At ayan, medyo malapit-lapit na tayo. Siguro sa mga susunod na vlog guys, papakita ko na po sa inyo yung mga iba pong nating pinapasyalan. Pero sa ngayon, since testing pa lang ito yung may share ko po sa inyo. Kaya ayan guys, bye bye till our next vlog. Thank you.